Kin and Kim Family Vlog. So today guys is rainy day. Nako ipakita ninyo guys, drawing ni Kin Kin. Dali be, ipakita be, gimong drawing. Dali. Nako ipakita ninyo drawing ni Kuya Kin Kin. Come here, ali, Kin. Tanawan ninyo guys, ang drawing ni Kuya Kin Kin. Yeah. Oh, asa, oh. Muna pangandoy nga sakyan ni Kuya Kin Kin guys. Ito daw ang kanyang sasakyan, puhon. Yan. Diba, oh. Kay gapon ko no guys, ipapili sila silang teacher o unsa ko na ilang gusto nga asakgan nagto na sila or asa sila gusto mo trabaho. So ang napili ni Kuya Kin Kin kini. Oh. Tinga naman ko kaniha guys. Ingan na sila na ma gusto lang ba ko magsiman kay mo sakay ko barko ko butangi. Na guys, nagdrawing na si Kuya Kin Kin kay makuno ni sakdan. Yeah? Ikaw, ano pangarap mo sa life? Ang pangarap ni Kin Kin sa life guys, Ming Ming. So at least si Kin Kin, si Kuya Kin Kin guys, nasa Zay pangandoy sa life nga. Masakay ko na sa barko puhon. Mahal sang ingnan nga Kin, eskwela lang man tarong kay narami dari. Porta nimo, nas papa, nas mama. Kami kanunay mag-uban nimo. Tanawa guys. Nag-drawing na pa si Zaglaing barko. Hilig sa mag-drawing og barko. Kasi kuan nung kakin kanang naay trabang kasi nga nang architect nung kakin kay haniti makapag-drawing. Na haniti miskin kin mo drawing guys. Na hamo tanaw. Mo na drawing ni Kuya Kin Kin guys. Lawas sa barko. Nga nawa man kay sanina ang panuhot. Pagkawasan na ka. So guys, mo ni drawing ni Kuya Kin Kin dia. Ayo lapti kay drawing ng Kuya Kin Kin. Nagkare. Ito ang kanyang finished drawing. Oh, asa ka? Napa di tao, napa lingkuranan, na lamisa, napa di tao, napa di saingan dani kana murag sabad nas barko, napa di saningan dani. Oh, tanawa guys, oh. Tanawa guys, imagine ninyo. Dapod mga driver dari den akazug manubilas barko. Tanawa guys, tingnan niyo ang barko ni Kuya Kin Kin. Ang ganda ng barko ni Kuya Kin Kin. Oh, wow, galing-galing. Ang galing-galing ni Kuya Kin Kin. Kumbatikin. Kaya mo nang ngano man kay sanina, pag sanina lagi kay panutun ka. Pag sanina kuya. Agi ka takya, anong pangarap mo sa life? Wala kang pangarap. Patay tayo diyan, walang pangarap si Kim Kim guys. Gusto ka sama ka mahimong teacher, mahimong doktor, mahimong doktor sa mga wakwak. Gusto daw ni Kim Kim guys magdoktor ng mga wakwak, pastilan. Manghihilot day kaday. Nagilis pa. So dapat karon guys manglaba ako. Kaso ibunag mag-uwan. Lakas kasi ng ulan dito sa amin guys kaya hindi ako makapaglaba. Mamaya na lang pag mano na yung uwan, tumigil na lang yung uwan. So sagol Tagalog na po ta guys. Pero maintindihan nga na din message na niingan nga Tagalogin ko no na kay di ko nila maintindihan. Okay sige. Mag-Tagalog tayo ngayon. Guys no kay after ko nung national ko antis Tagalog. So, mas daghan man siguro Bisaya o ba? Basta kay Tagalogon na taaguban. Biya sa raman de. Tagarahan si Kuya Kin Kin guys. Mag-drawing og barko. Gusto ni Kuya Kin Kin guys na sumakay daw ng barko. Saka nanay pangandoy, grade 4 student, nanay say pangandoy. Oh, sana all. Ikaw sa imong pangandoy? Wakwak. Doktor wakwak. Ang pangarap ni Kim Kim guys maging doktor wakwak. Manghilot ka? Batangi. Aron guys, may mo ko ng doktor wakwak si Kim Kim guys. Lakas pa ng ulan guys, kaya may maya na ako maglaba. Pag tumila na yung uwan. Ako, laba ko, guys. Laba ako ng uniform na mga kuyas. Ano? Guys, laba ko. Laba ka? Bot guys. Ato dagat. Adabaw guys. Wow, guys. Ay, nako guys. Baka maano na naman yung tubig guys, madilaw na naman yung tubig kasi umulan na naman, pastilan. Kaya nagano ako ng tubig dito. Nag-sound tug tubig dari guys ba diya. So yan, nag-sound tug tubig dari uwan, arong na ko ilabas uniform nila diya. Oh. Ayan. Mindset ba, mindset. Kaya agree po lubog man. Nala may tubig diha. Oh, asa ka. At least nalipay ang mga tanom guys. Yan bunot aguan. Yan. Na-enjoy yung ating mga flowerer saka yung ating mga talong. Wala nang bunga. Nervous na ni Papa Gabs. Ngayon ako maglaba guys pag tumigil na yung ulan. Ako, Ha?
Puno na yung cellphone. Hindi pa lang puno ang imong cellphone. Nag-tablet nimo, hindi pa puno. Kain tayo ng almusal, guys. Champurado. Yan. Kain muna tayo bago tayo sabak doon sa ating, bago tayo sumabak doon sa ating labahin. Kasi mamaya maglaban na ako, guys. Katapos namin mag-almusal. Para may energy naman tayo. Ano pangarap mo, Kin? Maging? Ano? Lakasan mo. Ano? Simo. Maging seaman daw si Kin. Ako. Baka seaman sa basak. Basak. Baka seaman sa ano, ha? Sapa. Kailangan seaman sa bangka, ha? Kamot Kin. Ako. Kumbati, Kin. Ako una. At least, guys, si Kin may pangarap sa buhay. Basta ka na yung mga pangandoy, tumana, good, ha? Okay kayo. Ako, siman ako. Ikaw, sa mga imong pangandoy sa kinabuhi, anong pangarap mo sa life? Maging? Tabaw. Maging kalabaw daw siya, guys. Ang pangarap ni Kim. Baka. Diyan ako baka. Ha? Tabaw, baka. Tabaw. Kabaw ba ka? Pastilan, guys. Maging ano ka? Farmer. Ka-farmer. Guys. Baka mag-alaga si Kim ng baka at saka kalabaw. Pakita mo ang imong Ruby. Wapa. Pakita mo drawing mo. Panahaman? Oh, panahaman, guys. Nag-drawing si Kim, oh. Kain tayo, guys. Almusal sa umaga. Sampurado. Napaka-yummy. Kasi maya-maya, guys, sabak na ako sa labahin. Mga uniform ng mga kuyas. Labahan ko na mamaya. Ulan kasi dito, guys. Ano ko na lang, i-hanger ko na lang yung mga uniform nila ba. Pag hindi tayo maglaba, walang isuot yung mga chikiting. Ano lang ako sa ulan mag-ano, guys. Yung inano ko dun sa ulan ba. Yun na lang ilaba ko sa uniform nila kasi yung sa tubig sa ripo, wala na, madumi na. Pag malakas yung ulan, dilaw na yung lumalabas. Hindi na malinis. Kain muna tayo, guys. Kain. Sarap. Ano yan, be? Ano yung drawing mo, be? Ano yan, be? Ano tawag dyan? Baki daw yan, guys. Palaka. Malaka. Ito ang palaka ni Kim. Bakit ang laki ng beef? Bullfrog ba yan? Ito ay bullfrog, guys. Hindi ko alam kung ang laki-laki naman ng bullfrog mo, be. Hello. Bullfrog ko na dyan drawing, guys. Butangan ko nun sa pagkain. Very good. Ano yan, be? Lain na po. Lain na po. Iba na naman daw yung drawing niya, guys. Butiki na naman daw yung drawing ni Kim, guys. Ano itsura ng butiki mo, be? Bakit ang haba ng ikog? Bakit parang... Ha? Di man ang butiki. Parang pito-pito pa man na. Parang pito-pito pa, guys. Yung anak ng butiki ba? Butiki? Ang anak ng palaka ba? Iba kasi yung... Kuan, guys. Iba kasi yung butiki tsaka tiki dito. Ari, butiki tsaka baki. Kasi yung baki, guys, palaka yun. Saka yung butiki, yun yung... Tawag nito yung... Ha? Baki. Ang tawag sa amin dito, guys, yung butiki. Tiki. Oy, baki. Tingnan na. Ano yan, drawing mo, baki? Oh, frog. Nag-drawing siya ng frog. Kasi dito sa Bisaya, guys, ang frog is baki. Sa Tagalog, palaka. Sa amin naman yung butiki, sa Bisaya, tiki. Sa Tagalog, butiki. Sa English, lizard. Yes, no? Kim, no? Wow, ang galing ni Kim, guys. Ayan, nakakulong na ang kanyang frog. Ayan, ginulong niya na ang kanyang palaka, guys. Kain muna tayo, guys. Mag-drawing muna, busy muna si Kim sa kaka-drawing, guys. Ako drawing baby. Kasi may drawing ano mo, be? Ngoy, lagi mo na yung barko. Humana de ay. Tapos na ang iyong barko, be? Di pa. Naanod sa baka. Mura, ano yung bahagi ng barko, guys? Kasi gagunos. Himong tak mga ibutangan o bundok nga salit dani ha. Magtago man as mga kuan. Dako man ko na barko. Butang barko. Ilan. Dako ko ng barko, guys. Hain mo na. Pakita nila. Wow, ang galing-galing naman ng baby Kim namin. Yehey! Yehey, ang galing-galing ng baby namin, guys. Magguhit ng tiki, yung butiki, guys, in Tagalog. Hindi na pala yan, wala ka, be, butiki pala yan, be. Ilan yung butiki, guys.
Iba na naman. Yehey. Bye. Kuha na po. Wakwak na po. Aswang. Suwatin na. Wakwak. Aswang na naman daw yung iguhit ni Kim Kim, guys. Silan. Ano yung tsura ng aswang, be? Basta mong buhok, wala nudlay. Hindi kasi maano si Kim Kim mag-ipit kasi tanggalin kasi niya. Bukot na pamboy na siya mazihan ni Uy. Eh, iwasan mong drawing. Buhay ko po na. Di na po. Mag-isakin, mag-drawing og. Hindi nga nato. Sabat na to. Hindi ko mauna na. Mauna ko. Wow, ang ganda naman ng drawing ng bibi namin, guys. Tanawa, guys. Drawing daw siya ng aswang. Tingnan nyo ang aswang niya, guys. Oh. Ano? Impact na. Wakwak. Tingnan nga. Tingnan nga ng aswang mo. Di, pakita nila, pakita. Wow, guys. Tingnan nyo ang aswang ni Kim Kim. Nang sa naman yung wakwakan eh. Manananggal. Manananggal yung drawing ni Kim Kim, guys. Pastilan. Ano ba? Ano yung ano mo, be? Ginuhit mo, be? Tiki na po. Ang laki daw ng tiki, guys. Pero mukhang garapata. Ano, guys? Mukhang garapata yung ginuhit ni Kim Kim. Lupan man eh. Mulupad. Ano yan? Tiki na lumilipad. Lupan. Asa ka, guys. Oh, ang galing mag-drawing ng bibi ko. Ang galing mag-drawing ng aming Kim Kim. Parang tiki. Barag ang tiki. Ayun, tumayo daw yung tiki, guys. Tumayo daw yung butiki. Pastilan. Asa kay butiki dana? Ah, may butiki dana, be. Okay. Kana day ko ni butiki, guys. Asa ka? Mata. Butangin ng mata. Lagyan niya daw ng mata. Okay, lagyan mo rin ng ilong. Okay, lagyan mo rin ng danggan. Yung tainga. Okay. Oh, grabe yung tainga ni Kim Kim. Oh. Asa? Ba. Oh, lagyan mo ng bibig. Lagyan niya daw ng bibig, guys. Pastilan. Ang cute naman ang butiki mo, be. Bakit ganyan? Oh, tingnan mo, guys. Hatag daw ni ate. Pakita mo kay ate. Ate, ang drawing ni Kim Kim. Butiki daw, te. Tanaw, ate. Ang butiki. Pastilan mo rin magtukoy. Mukhang, ano, be? Mukhang dugi-dugi yung ginuhit mo, be. Butang ano kauban. Oh, lagyan niya daw. Mag-drawing daw siya ng kasama ni Tukoy. Pastilan. Isa mani. Ano yan? Tuta? Kanding. Isa amigo. Yung amigo. Yung kaibigan niya daw yan, guys. Ginuhit ni Kim Kim. Oh. Yung mama. Mama niya. Mama niya, papa niya. Oh, asa ka, guys. Complete family. Ang drawing ni Kim Kim. Wow, galing-galing naman ang bibi namin. Ayan, seryoso kayo. Ang galing-galing naman yan. Wow, ang dami ng butiki. Pastilan. Ipit. Okay. Magsulat ka ng iyong, ano, be, pangalan, be. Sulat ka nga ni mo, Kim, ba? Pasok na na. O, ayan, finish na ang drawing ni Kim Kim, guys. Ayan. na. Sa may butang. Kuan. Dawi. Sama na. Ngana. Ba. Ilang kaon. Maduko, gazig ka na mong kalaki, day. Pagtarang ang lingkod, kaya maduko, gazig ka. Anong purma nga, bawag na gazig liig. Pastilan. Oh, ning bazihan eh. Maging makuba ka niyan, be. Ganyan na, straight body. Ay, salamat, tumigil na yung ulan, guys. Maglaban na talaga ako. Init. Init di ay. O, pagkuhan sa adlaw. Ayun, guys. Umano na yung araw. Kakaano lang ng ulan. Wapad. Butangan na. Sa may mo ibutang na. Kuan. Tingnan nyo, guys, anong ginawa ni Kim Kim sa kanyang mga laruan. O, nakalagay dyan sa lagayan. Ano yan, be? Si super dog? Super Batman. Super Batman, okay. Super Batman dog. Si Super Batman daw yan, guys. Oh, tanawa, guys. Oh, ayan si Super Batman. Pastilan. Sige na, tapusin mo na yan, be. Para matapos na, be. Tapos magsulat ka ng iyong pangalan, ha? Marunong na si Kim Kim, guys, magsulat ng niyang, pangalan niya. Okay. Pasulat og Elia. Sulat mo yung pangalan mo, be. Very good. Tingnan nyo, guys. Tara nga ng buhok. Sabod. Okay, letter E. Kanawa, guys. Sunod. L. Sunod I. Tara nga na yung I. Arang ako ng I. Sige, kumbati. Sunod A. Lingin.
Ikog. Ayun na guys, ang pangalan ni Kim Kim. Ilia. O, nanapod sa ubod. Diyan na naman sa baba. Okay. Lala. Okay, sige. Tara nga. Okay. Okay. Diyan sa gitna. Tumoy. Tapos sa gitna. Tapos L. Hihi. Galing-galing naman ang baby namin. Ang L na naman. L. L. I. Ano ba na yung I ng baugman? Sige. Sunod. Lingin. Ikog. Ngihe. Maro magbalon biyagi mong sagdalaman. Sige, kumbati. Yehe guys. Tingnan nyo ang sulat ni Kim Kim. Ilia. Di pa siya ka maog Kim. Ilia pa isang namauhan guys. Next time na ang Kim. Mana pa yung titudlo ang Kim. Very good ang aming baby. Marunong na. Yehe. Ha? Ikaw na. Ikaw yan. Si Mama. Si Mama, si Papa, si Kuya, si Kuya Duha, Si Kuya Gail, Kuya Ken, Ilia Kim. Okay. Ako. Hindi ay. Si Kuya Carly. Okay. A few moments later. Sama kaglabay ah. Guys, maglabas kami guys. Kuya Gail, mo maglabas ilahang sarina. Okay. Kung dali mo man ba? Mga pangbahay lang. Mga Kuya guys, mga pangbahay lang. Hindi yung mga bago. Ako yung maglaba ng mga mga ano ba? Mga bagong damit ako yung maglaba sa kayong uniform. Nagta Kuya Gail, unaray na nilang Kuya Kinkin o Zaha. Hindi maglaba. Yang puti. Hindi na mo ipaglabas na kanina guys. Karoon naman nila mag-appeal o video. Zaha eh. Dali? Naman na imong kaswas kay. Dali na yung mga puti. Ito naman sa akin guys. Uniform nila Kuya Gail. Pag maglaba. Kuya Gail, may maglabas ilang mga unaray. Dari, ikaw waswas niya. May mga unaray yan. Alam matabangan dari waswas. Ikaw naman nabot nga. Si Kuya Gail magsabon guys. Kamera lagi Gail. Unaray. Mura ni? Ikaw. Tapos maana manggod pa naglaba. Manang gamay ra gid ang labunon ng Sabado. Amlan man naglaba ini adlaw. So, isa ka bangkat kadto no. Isa ka bangkat ang labunon guys. Isa ka bangkat. Laba time. Kinawa lagi ang tuan. Tuan. Brush. Pang-brush ka. Gamit. Hindi mag-ano ba? Panta lagi ta. Hindi ka na. Hindi ka din mga mabingit. One naman eh. Tagsaray po ka ni. Agaw. Para maglaba dito ni. Bagong kiyakingkin. Naray mo mga daan. Damit lang ito nila. Kuya Gail guys. Kanilang labahan. Lalabahan ni Kuya Gail. Mga damit lang nila na Kuya Kinkin. Pangbahay. Pangbahay na damit. Ayan, kuskus pamor. Kuskus pamor Kuya Gail. Sana lahat ng bata tumutulong sa mga parents. O, diba? Tagsa na lang karon guys, so makita mo tabang og ginikanang maglaba. Asa mo. At ayan na nga guys, nagsimula na kami magkuskus ng mga labahin. Si Kuya Gail ay nagkukuskus na kanyang labahin. Okay, kasi hindi lahat ng bata ngayon ay nagkukuskus ng kanilang labahin. Kay kasagaran ko sa mga chikitingas is nagtutok ka sa cellphone o sa ML. But sila si Kuya Gail, si Kuya Kinkin is hagasan silang gitudluan og may nganing trabaho sa bahay. Kay pagabot sa panahon magamit nila, di sila ikasway nga sa mga laing tao, di ba? Dapat mga mami turuan. Sa mga na guys, ang mga kuyas is always ganun na sila tudluan na ng mga trabaho sa pangbahay like laba, anis bahay nga mga trabahoon ba kay mama dyan na yatang mga routine nga trabaho everyday, di put kay everyday ko manglaba guys, isaw ang panhagadlaw. So si Kuya Gail isa hagasan isang patabangan kaya man isang klase og buntag palis may isang klase. So kuskus tang duha Kuya Gail. So kanay sang gib kuso-kuso mo nag short ni Kuya Kinkin nga pang malakas ang short ni Kuya Kinkin color yellow. So mo na sang ilabhan. So proud ako guys nga hang mga anak masig mga laki makamao upang
hinlo laba digamo si Kuya Gail mo si Kuya Gail hanitin naman siya magdigamo si Kuya Kinkin kamaunang po na siya manghinlo manghugas mangingana at least makamao na sila guys na sila na mauhan silang kinabuhi na kalibutan na. A few moments later. Ayan guys, ang amang nilabhan ni Kuya Gail. Hay na. Actually, gahapon man na siya guys. Karoon yung bukat nag-init. Sakto ka, Jo. At least nilabhan si Kuya, nilabhan ni Kuya Gail nga mga unaray. Ito na mamana. Ito dadto. So, kari ang mga puti. Ang ipaglabhan guys. Kasagaran mga puti. Ipaglabhan gahapon. Ito na mga uniform nila. Okay, kayo. Okay. At least mamana siguro ni Ron kay bukad may kadug init. Ayan, at least guys, kamao na maglabas Kuya Gail. Sige man isag laba guys, kaso isa harap ang mga agila ra mga unaray isag labhan. So mag-practice na siya guys maglaba og mga uniforme. Di pa ko mosalig ni sa wala bag uniforme kaya sa mga kamuritsing pastilan. Inuog sagara naman lang uniform mga puti. Ay naggandid ng mga puti dadto to. To hangihangir dadto kay atbag sa init. Ayan guys. Thanks for watching guys. God bless. Amping mo tanan. Ano namang video ng adlaw.